Lagay na natin yung mga brushes natin. Gagawin nyo lang, tutusok nyo lang siya dyan sa gitna. Hello mga kaglaw! Today, share ko naman sa inyo kung paano ilagay yung mga memories nyo dito sa tabing dagat kasama ng mga makeup brushes nyo na pwede nyo i-display sa kwarto nyo or sa bahay nyo. So, start na tayo. Ang kailangan natin empty jar na malaki. Ito siya kalaki. Yung kasya yung mga makeup brushes nyo. Tapos may lid siya para secure siya sa mga alikabok, diba? So, yun. Yung mga memories nyo, kada may outing kayo, alam ko, tayo mga Pilipino mahilig tayo sa dagat. So, pwede kayong mamulot ng mga ganito. Ayan. Yung mga pinagpupulot ko kada magbabakasyon ng Pilipinas. Ayan. Tapos, syempre, kumuha rin tayo ng ganito. Kasi dito natin itutusok yung mga makeup brushes natin. Ayan. Kasama ng ating mga memory. O, diba? Nakatayo siya. Pero para safe siya sa alikabok, lalagay natin siya dito. So, umpisa na natin. Nalagay na natin yung mga maliliit. Ngayon, ilalagay naman natin yung mga malalaki sa mga gilid-gilid. Ilagay na natin siya. Ayan. Pwede nyo rin tong gawin sa mga iba nyong jar, tapos punuin nyo, tapos, so, lalagay na natin yung mga brushes natin. Gagawin nyo lang, tutusok nyo lang siya dyan sa gitna. Nasa loob na. Kaya ako naisip yung ganito kasi yung work ko is laging naka-makeup. So, para yung memories niya is nandito lang sa jar na to para kada mag-makeup ako maaalala ko rin po ano yung mga bakasyon, kasama ang family, diba? So, yun. Tapos, kailangan may takip yung jar nyo para secure sa alikabok.